Good morning to today's Vlogmas Day 7. Diba yun? Nakakalito. Day 7 na. Si Pablo nagmamaktol kasi bakit? Di ka pogi. Yan, yamayos yung buhok niya. Ano ba yan? Ayan, nagmamadali na kami kasi pupunta sa church. Kasi si Mom tumawag, wala daw siyang kasama. Communion ngayon. First communion. Yay! Ayan, si Milia, ang boses ng aking Wiz. Hindi siya nagsalita. Hintayin natin. Third right po. Turn right po. Turn left po. So, nasa bahay na tayo ngayon. So, wala na masyadong naganap today. Kaya di ako masyadong nakapag-vlog kanina. So, yung pinuntahan ko kanina is yung orange and peach na launching ng kanilang sunblock and swim pan. So, ayan, lalagay ko na lang yung pictures dito. Tapos, ayan, nag-swimming sila Pablo. Super nag-enjoy siya. Tapos, na-meet niya yung kids nung mga mommy vloggers. Tapos, yung owner ng Orange and Peach na si Jazz. Ayan, thank you so much for having us. Tapos, bago natin i-end, dahil sobrang onti lang yung nangyari kanina. Napakita ko lang sa inyo kung ano yung laman ng makeup kit ko ngayon. So, kung napanood nyo na yung mga dati kong vlog, nakikita nyo na to before. Doon sa mga nakakapanood lang. So, ito, sobrang tagal na to. I think parang 2 years na ata to sa akin. Basta more than 1 year na. Nabili ko to sa Divisoria. Alam ko sa 999 Mall, kung tama ang aking memory, sa Glad King ko to nabili. Ayan. So, in fairness, sobrang tibay niya. Tapos, ayan, maganda yung loob niya. So, eto, unplanned to. So, kung ano talaga yung laman niya. At itsura niya. Tanan! Yung itsura niya, may mga ano-ano pa ng powder kasi nag-makeup ako kanina. Ayan, start tayo sa mga brush. This one, ito yung angled brush ng Makeup Forever. Set to na nabili ko before. Yan. So, ito yung parang pinalilinis ko ng brow. Ito yung mga kasama niyan. So, ito naman, foundation or concealer brush. Pwede din. Yan, 1065. Yan, maliliit lang yung handle niya. Tapos, yung kasama pang isa niyan is this one. Pwede siyang pang powder, pwedeng pang blush. Pero ako ginagamit ko for blush. Tapos, ito rin, yung concealer brush nila. Nakasama nun, di ba? May concealer. So, ito naman is from Real Techniques contour brush. So, ginagamit ko siya pang dust off ng powder or pang contour minsan. Pero ako usually pag yung ina-dust off ko na yung powder, yung mga pang-bake. Ayan. Ito naman, yung Morphe E29. Ito, bihira ko na siya gamitin. Dati kasi powder yung pangkilay ko. So, ito yung madalas kong ginagamit. Pero ngayon kasi pencil na yung ginagamit ko. So, ito, pang spoolie na lang yung ginagamit ko minsan. Tapos, this one naman is yung Makeup Forever din. Nabura na rin siya. Ayan. Actually, siya blending brush. Pero ginagamit ko siya for highlighter dito. Yan. Ito naman yung dual brush. Nabura na rin siya. Makeup Forever din to. Isa to sa mga una kong Makeup Forever. Parang sobrang tagal na nito ata. Alam ko, basta more than 4 years na ata to sa akin. Basta mga ganun. Contour and blush siya. Pero ito, ginagamit ko rin siya minsan pang powder ng buong face. So, next naman is yung aking mga pens na nandito. Yung pangkilay ko na ginagamit is itong Sunny's Face na light brow. Na tama ba? Ash brown. Oo. Ito naman is yung from MAC, yung taupe na Velux brow liner.
Nawala na yung takip dito. Ayan siya. Actually, meron akong K-palette talaga na pen na pangkilay. Hindi ko na alam kung saan bag ko siya na-shoot. Pero usually nandito yon. So, hahanapin ko pa siya. Yun yung mga pangkilay ko ginagamit. Tapos for eyeliner naman na napakabihira akong mag-eyeliner is yung Chanel na black. Pag gusto ko ng black na eyeliner, sobrang ganda nito eh. Yung tip niya. Sobrang black niya talaga. And then, kung brown naman, na gusto ko medyo natural lang na eyeliner, ito yun, yung Real Lasting Eyeliner. Actually, dahil pala nag-eyeliner ako ngayon. Wala naman ako lash extension. Nag-eyeliner nga tayo. Para makita nyo yung difference. Here, ito na. Pag gusto nyo ng natural, sobrang kailangan, ito yung mga staple na product. Sakit dapat. Lalo na pang personal. O, diba? Anong difference? Yan. Makeup bigla. Next naman is yung aking primer. So, ito yung primer ko ngayon na ginagamit. Dalawa yung primer ko dito actually. Ito dati yung Laura Mercier na foundation primer. Pero paubos na siya. Yan. So, ang ginagamit ko ngayon is itong Eliana. Alam mo, sobrang lately ko lang ito na-try. Sobrang ganda pala talaga niya. Itong Eliana na makeup primer. Sobrang okay siya. For me ha. Although combination to dry skin. So, okay naman siya para sa akin. Ayan. Tapos, ang ginagamit ko ngayon na pang everyday na tinted moisturizer, it is itong Laura Mercier. So, ang shade ko dito is Petal. Kasi dun sa Rostanza Shang, kulang-kulang na yung shades nila. So, buti na lang ito, nag-match naman siya sa akin. Then, manipis talaga siya, wala siyang coverage at all. So, moisturize lang niya yung face mo at the same time. Medyo magkakaroon ka lang ng kulay ng kaunti. Hindi siya talaga as in magko-cover lang parang foundation. Ayan. Tapos ito yung mga concealer at corrector ko na nandito. So, yung corrector na ginagamit ko is itong Infallible Full Wear ng L'Oreal. Ang shade na ginagamit ko is yung Natural Rose 309 for correcting. And then for concealer, ito yung nakakatawa. Isang nakabili ako ng medyo dark, tapos nakabili ako sobrang light. So, kung ginagawa ko ngayon, pinag-mix ko sila. Kasi nung sa Laura, ang shade ko dapat is 2W. Parang ganon. Out of stock. So, ang nabili ko tuloy, 2.5. Yan ang hirap pag sa kamay sinaswatch, akala mo okay. So, kailangan talaga doon. So, sobrang yung yellowish na parang mas maitim pa yung shade nung concealer ko sa face ko. Diba? Ang weird. So, ito naman, in order ko sa Lazada, sobrang light niya. Kasi sobrang puti, yung Nude Beige 306. So, ginagawa ko ngayon, minimix ko sila. So, walang nasayang, di ba? Nagagamit ko sila lahat. Next is, ito yung Clinique Pep Start. Yung aking under eye cream na ginagamit bago mag-makeup. Tapos, ito mga freebie to dati sa Laura eh. Ayan, pag gusto ko ng cream na cheek, na blush, cream blush. So, from Laura Mercier, yung Rosebud. Very natural flush to. Kung gusto ko lang yung nagmamadali ako na cream lang. Ito naman is yung translucent pressed powder nila na sample size. And maganda yun yung powder nila. And then next is yung Sonny's Face na brow gel. Ayan, grooming gel in ash brown also. And then next naman is ito yung pang contour ko ng nose. Yung AOA Sculpt FX Contour Stick. Ayan. Tapos, ito yung ginagamit ko ngayon mascara. Bagong bukas ko lang siya. Actually, sobrang tagal na sa akin regalo to ng best friend ko. Parang birthday ko pa ata. O basta galing siyang Japan. Pasalubong niya. Ayan, syempre inubos ko muna yung mga stock ko. So, kakabukas ko lang siya kanina ulit. Saka dahil nga wala akong lash extensions ngayon. So, nagmamaskara ako ngayon. So, ginagamit kong lash curler is from Maquillage. Sa Japan ko to nabili. Ayan. So, this is from Laura, yung kanilang Caviar Stick Eye Color. So, ginagawa dito, ganyan lang siya. Actually, gusto ko pa nga sana bumili ng ibang color. Sample lang kasi ito eh. Ayan, nagaganyan mo lang siya sa eyes. So, instant eyeshadow na siya. Parang gusto ko nung parang medyo brownish, ganun. Tapos, ito yung sobrang saya ko. Kasi, naghahanap talaga ako ng blush na sobrang natural lang. Ayoko yung putok na putok na pink, putok na rose, putok na coral, ganun. Actually, more on rosy pink, rosy peach. Rosy pink, parang ganun.
yung preferred ko na blush. Meron ako dito yung NARS. Ayan, yan siya. Highlighter, blush, and bronzer. So, yung highlighter niya is Makati. Termanava yung blush. Close siya sa Orgasm. Yung medyo similar sila na shade. Tapos, Laguna bronzer. Ito yung popular na bronzer ng NARS. So, ito yung ginagamit ko. Pero for everyday, gusto ko yung rosy talaga. So, ang saya ko, kasi nga, yung blush na ginagamit ko is, feeling ko expired na yun kasi nakakati na yung cheeks ko. So, kailangan kong palitan na talaga siya. So, this is from MAC. Oh, diba, old school. Ito talaga yung blush ko dati. Dahil wala na akong makitang ibang bilihan ng blush kahapon sa department store na gusto ko yung shade. So, ganito yung shade niya. Ito yung gamit ko ngayon. Blush Baby yung shade. Sheer tone blush siya. Ang gusto ko dito, sobrang niyang natural lang. Kasi parang nag-flush lang yung cheeks. Para pag tinted moisturizer, tapos lip tint, as in natural lang siya. Yan yung mga bet ko na mga color ng blush. Tapos, ito yung translucent powder ng Laura Mercier. So, iba yung design niya. Ito yung holiday collection na lalagyan. So, ayan. Ang cute nung lalagyan, di ba? So, ayan. Yan yung aking laman ng makeup kit. So, usually kasi, pag umaalis, sa sasakyan na ako nagme-makeup or minsan sa opisina or basta usually ganun sa sasakyan on the way dun sa pupuntahan or kung saan man na ako abutan ng pagme-makeup, dun ako nagme-makeup. Kasi parati tayong on the go. Alam nyo naman, pag mommy, uunahin mo munang ayusan yung mga anak mo. So, talagang nasa alis na kayo dahil wala na talagang time. Ayan. So, ito, parati ko lang tong bit-bit para pag lalabas na kailangan nakaayos or may lakad. Ayan, meron akong pang makeup. So, kung gusto nyo malaman or gusto nyo makita kung paano ko naman ginagawa yung ganitong look, yung aking everyday makeup, let me know sa description box below para gagawa tayo ng separate video for that. So, that's it. Thank you so much for watching. Kung di pa kayo nakasubscribe, please subscribe to my channel. And kung nakasubscribe na kayo, please don't forget to click the notification bell down below para na-notify kayo every time meron tayong bagong video, especially now na nag-vlogmas tayo, daily upload. Thank you so much for watching. Good night. Bye! I know it's alright. You're one of a kind. I'll leave you behind.